Nawala ko nung pa. Kami pa, lusina na. Lusina na. Kapag lapit ka talaga, bayan. Pasawar pa. Yung mga sa ano, sa Hindi pa. Dalawang salit lang to. Mainit to. Kaya umiyak. Iyak ako eh. Pasok na ano. Dumating sa'kin, biglaan lang kung napaibig, ikaw pala ang nasa isip, saya sa puso ay di maalis. Hindi ako nagkalisensya na yung kaulaw na Saan? hindi ko kumaka. Tapos ako panandaan, ano? Ginagawa mo. Ano na siya, ano? Mga mabibigat. Hindi, dapat talaga ito. Mag-diversion. Ano kasi mag-diversion ito eh.
Hoy!